Magandang buhay sa inyo mga paps. Gaano ba kadali magpintura? Actually, hindi naman siya ganun kadaling magpintura. So, lalo na pagka ganito yung project mo, talagang i-strip to plastic mo siya. Tatanggalin mo talaga lahat yung kanyang pintura, kundi babakbakin mo at uubusin lahat ng oras mo sa pagbabakbak ng kanyang pintura. Lalo na kung patong-patong na yung pintura nila sa project mo. Kaya kung mag-umpisa ka pa lang sa ganitong business pop, is make sure mo muna kung anong klase ng trabaho kinukuha mo bago ka magbigay ng price. So kailangan nandyan muna yung kanyang pinapapintura bago mo presyohan. 2,000 years later. Sa ganitong trabaho kasi mga paps, is kailangan magaling kang mangilatis kung anong klase ng trabaho yung kukunin mo. Baka kasi magkamali ka sa presyuhan, tapos magpapadagdag ka bandang huli, nakakaya naman sa client yan kung gano'n. Kaya naman yung ganitong klase ng trabaho is hindi naman din ganyang kadali mga paps. So, may encounter mo yung mga ganitong classes. Napakahirap talaga. Yung effort nito is sobrang hirap. Pagbabakbak pa lang, yung preparation pa lang is napakahirap. Bali, pagkatapos pa natin itong mabakbakan mga paps, is pipinuhin pa natin ito ng todo. Tapos, aayusin pa natin kung may mga crack. Mamasilyahin pa natin kung may mga uka. So, ganun yung kanyang preparation mga paps. Kailangan lumitaw na makinis. Tulad nito, may crack. At syempre, after natin maayos yung kanyang mga fairings, ipag-primer muna natin ito bago natin ito pinturahan. At hindi lang to basta-basta isa. Make sure na hanggang 2 coating yung gagawin natin dito dahil malalim yung pinaggasgasan ng papel dilihan natin dito. Para pumino is lilihain natin ito ng 400 grit after na mapatuyo ng 1 oras mga paps. Bali, dito is napin na natin ito mga paps. Is ready na tayo mag-base coat dito pagka ganito na siya kakilis. At hindi pa dito nagtatapos mga paps. Siyempre, i-base coat na natin ito ay sa kulay na gusto ng ating client. So, ang pinaka-copy niyang kulay dito is yung kulay ng masking tape natin. Ganyan daw, kulay light green. So, ginaya ko lang yan. Gamit ang white base, konting yellow at saka green. So, hindi pala ganun ka-konti yung yellow nito. Halos mas marami pala yung yellow nito mga paps. Tapos, kung gaano karami yung yellow, ganun din yung puti. Tapos, yung konti lang dito is yung kulay green natin. Bali, ang ginawa natin dito is binase coat natin ito tapos pinatuyo natin ng 30 minutes. After nun is niliyan natin ng 600 grit. Tapos binase coat na naman natin uli ng kulay green na itong light green na to. So hanggang pumino, hanggang sa mag-uniform na, fully uniform na yung kulay, pwede na natin tigilan. At least siguro sa tansya ko is naka-4 na layer ako dito ng ating base coat na light green.
night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up After nating ma-perfect yung ating base coat mga paps, hindi pa rin dyan nagtatapos. Siyempre, kailangan pa natin itong i-top coat clear mga paps. So, mas maganda kung mas makapal para kapag kanirap is mas makin. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Natapos na rin natin yung ating project mga paps. So, hindi siya ganun talaga kadali magpintura, di ba? So, umabot ako dito ng 2 weeks bago ko natapos. So, after naman natin mapatuyo ito ng at least 1 week pa rin, is mas mabuti kung i-rub para mas makintab. So, mas makintab kasi pagka nabaking ka clear coat.